Magandang hapon po, magandang hapon sa inyo lahat. Magandang hapon sa inyo lahat, magandang hapon po. Good afternoon, good morning, good evening sa ibang bansa. At magandang araw po sa inyo lahat, magandang hapon. Magandang hapon, magandang gabi at good morning sa buong mundo. Ito po ang inyong lingkod, Tumbas Buhay Vlog. Na-live po ulit at kailangan po ma-update tayo ngayon ni Lolo. Magandang hapon po. The Bluetooth device is ready to pair. Magandang hapon po. Magandang hapon. Magandang hapon po.
Magandang hapon po, magandang hapon. Magandang hapon, magandang hapon. Salamat sa thumbs up mo dyan at sa harang. Thank you, Benhel Vlog. Thank you very much, Benhel Vlogs. Pasensya ka na, isang cellphone gamit ko eh. Benhel Vlog. Pasensya ka na ha. Basta ka na, Benhel Vlog. Dalawa city ko kaso walang load eh. Kasi nakadate lang ako. Try ko lang magano. Thank you very much po sa 2 viewers. Maraming salamat. Thank you very much po sa thumbs up niyo dyan. Maraming salamat. Update lang po tayo kasi baba ng WH natin. Thank you, thank you. Thank you very much. Benhil Vlogs, kumusta ka na? Ano yung bakit? Kasi isa cellphone, wala. Nakadata lang ako, nakadata. Bumababa ang WH. Oo, pagka hindi ka nagla-live, nababa ang WH mo kasi pagka dapat lagi nagla-live ka eh. Pagka hindi ka nag-live kasi, bababa ang WH mo, babawasan pa yung subscriber mo. Hindi ko kasi makita yung channel mo kasi parang hindi ko Thank you very much po sa 3 viewers dyan. Maraming salamat po, maraming salamat. Kailangan natin mag-live everyday. Kaso lang talagang wala tayong wifi. Nahihirapan tayo. Thank you very much sa Benhil Vlog sa pagtambay mo dyan. Benhil Vlogs. Benhil. Maraming salamat po. Naka-stay po dyan. Maraming salamat.
Thank you very much sa one viewer dyan. Thank you very much. My friend Lee Hong Sun. Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug, hug, happy together. Thank you very much, my friend Lee Hong Sun. You're very welcome to my channel. Thank you very much, my friend Lee Hong Sun. I always visiting your house. You don't have a new video. Guys, pakitamsak naman yung binabang link ni ni Lee Sung Sun. Friend po natin yan from Korea. Si Lee Sung Sun. Napaka-supportive po niyan. Every time na mag-live po kayo, pupuntahan po kayo dyan ni Lee Sung Sun. My friend Lee Sung Sun, thank you very much for coming. Ellen PH, thank you. Thank you sa tamsak mo dyan. Maraming salamat, Ellen. Thank you, Ellen. Thank you. Tensya na, Ellen, kasi isang cellphone gamit ko. Nakadata lang ako. Ito yung isa kong cellphone. Gamit ko sana. Kaso walang load eh. Thank you, Ellen, sa patamsak mo dyan, Ellen, ha. Thank you, Ellen. Thank you.
Power on. Thank you sa naka-standby dyan na isa sa one viewers. One viewer. Thank you po. Thank you, Ellen. Thank you sa pag-stay. Thank you, Ellen. Salamat. Salamat sa pag-share. Thank you. Thank you very much sa 2 viewers. Maraming salamat. Ibs, love vlog. Thank you, Ibs. Thank you. Thank you sa pagpunta, Ibs. Mega love shout out everyone by Ibs Love Vlog. Ay, makapagdikitan ka Ibs kay, kay LPH. Mag-go to channel ka na lang. Si LPH, ano yan, sama yan sa Team Corniball. Ben Hill Vlog. Lee Sung Sung TV, full pack done by Ben Hill Vlog. Babalikan ka niyan, Ben Hill. Si Lee Sung Sung. Friend natin yan from Korea. Pag nag-live ka, pupuntahan ka rin yan. Thank you sa paharang mo dyan, Ibs. Thank you. Paki-support naman po yung binabang link ni binabang link ni Ben Hill Vlog. Paki-support naman guys. Yan Ibs, pakipuntahan mo naman yung binabang link ni Ben Hill Vlog. Ayos lang, Ibs. Ayos lang. Nakapag-live lang kasi kailangan baba na masyado yung WH ko. Baba na masyado, Ibs, yung WH ko. Kaya nag-live ako.
Makipagdikita ka kay ano, kay Benhel Vlog. May binabang link si ano, si Benhel Vlog, pakipunta mo, Ids. Like and share naman, po, like and share. Like and share, guys. OTW Benhel by Ibs Love Vlog. Thank you, Ellen, sa pag-stay. Thank you. Mm. Thank you very much po sa 2 viewers. Like and share naman po, like and share. Pinuoram di kwa naning? Ay. Anyo di na aso? Dita? Ay. Thank you very much po sa 2 viewer. Ha? Kasi di Chavez, thank you sa thumbs up mo dyan. Salamat, salamat. Salamat na marami, salamat. Nag-message pa si ano, si LPH. Nag-message pa siya. Kaso ano eh, sa main ko siya nag-message.
SCTV, thank you my friend, SCTV. Long time no see, my friend. Thank you very much for coming, my friend. Ay, galang shout out, Kashi T. Chavez. Thank you, Kashi. Kashi, full pack sa'yo by Ben Hill Vlog. Kashi, balikan mo si Ben Hill Vlogs. Kashi T. Chavez. Thank you very much po sa one viewer dyan. Ay, kaya ka magkuha.
Gitabado nan. Dating ubing. Lagi gumatang ka, Kwan. Paborita. Kaya mo? Talo. Kwan? Iba tamdi po sa ijay. Ay, 37. Ay, 37. 27. Ay, 21. Di bata na dito'y. Di ko mababa. Di ko mababan Para agmerienda. Tamsak. Thank you very much po sa 2 viewers. Nababawasan ng tamsak. Yun. Ang balik. Kanina 14 na. Mila Rigorosa, may shout out. Mila, nagbabawas yung tamsak niya. Bakit kaya? Mila Rigorosa. Thank you very much po sa 2 viewers. Rigorosa. Salamat sa pagpunta. Salamat. Siguro ikaw yung kasama ni LMPH. Thank you very much sa pagpunta niya. Mila Rigorosa. Siguro kami ni LMPH Thank you salamat. Yun, naging 14 uli. Kanina 14 na, naging 13 tapos naging 12. Sensya na kayo kasi isang cellphone lang gamit ko Naka-data lang kasi ako, nag-live pag naubos. Ay di siguro makaka 2 oras naman siya o 3 oras. O 1 oras, baka 1 oras lang to. Nagano lang ako, nag-update lang ako kasi mababa na yung mababa na yung WH ko kaya Thank you very much po sa 3 viewers dyan. Maraming salamat po guys, maraming salamat. Si Cassie Di Chavez siguro from LMPH na rin to. Si LMPH, matagal ko na yung friend, si Ellen. Maliliit pa ang channel namin. Magkakasama na kami dun sa kay Pinay Canadian Cares. Si Pinay Canadian Cares ay nasa Canada ngayon. Umuwi na dito sa Pinas kasi yan. Medyo may masama ang pakiramdam. Kaya Gina Obanez yan. Ang Gingpe. Ano naman yung ginagawa mo dyan? Kaya sa anak. Lima. Hoy, nag-take a bath ka? Kaya, gawan mo kasi ng
Masisira yan. Alisin mo nga yun. Paano alisin? Sa... Kasi, Diyan. Hindi lang kung magpinagatang mo. kasanay ka dyan. Ay, natanggaron eh. Ayaw ko. Ano yung password mo? Ilagay mo. Ilagay mo yung password mo. Ano? Pati yung binak mo. Tanga. Ay, Wala. Ito, ilagay mo. Jera Di Laylo. Ilagay mo ah. Pangalan mo. Ayan, naka ano. Kasi kayo malikot. Jera. Ano? Incorrect password oh. Pag But little. Mali. Dadalawa na. Dadalawa na. Maano na yan. Doon mo nga buksan sa ano. At bulong man kano. Dun sa. Paano pag na-close yan? Jera Di Laylo din naman ah. Hindi kasi yan. Ay. Thank you very much po sa one viewer dyan. Maraming salamat po guys. Bawal na. Bakit kasi nilagyan mo niyan? Di pa naman. Ulit mo kasi. Kaya naman dyan. Try nyo ulit. Lagyan ng kainin mo ito. Bigyan mo si Jaira Indian. Thank you very much po sa 2 viewers. Maraming salamat po guys. OTW, Casey. Bendan, dating dikit po. By Ibs Love Vlog. Pakitamsa ka naman guys yung binabang link ni, ni Ibs Love Vlog. Upcoming po yan. Thank you Ibs ha. Pasensya na Ibs, is cellphone. Walang, nakandita lang ako. Walang load eh. Walang load eh. Salamat Ibs. Ano kayang ginawa nitong batang to? Hindi na mabubuksan to para sabihin ko sa iyo. Ano kasi nilak pa kanina?
Inaalis nga. Hintayin niyo muna ng 1 minute. Wala na, ayaw na. Thank you very much po guys sa 1 minute sa 1 billion diyan. Maraming salamat po. Ginawa ni Jaira dito. Talaga, batang ito. Kulit mo. Ate, kwentong mga bata. Bata ka na din. Sinira mo na Jaira ang cellphone. Talaga nga ang kulit mo. Sinira na yung batang ito talaga. Tikikan nyo nga Batang ito talaga. Tatanganan. Sige, agpasaan ka. Dan SCTV. Babalik ka dyan, Eve. Si SCTV, friend natin yan from Korea. Thank you, Eve, thank you. Ano yung ano mo, password mo dito, dali. Dahil. Paano yung spelling? J-I... Maam! Jibig! J. I. R. A. H. One lang. Tapos big na D. Tapos L na big. Tapos pinito mo yung gun. Yun! Huwag mo nalagyan ng tuldok. Papalitan natin yan, ha? Sige, palitan nyo yung tayo lang makaalam mo. Thank you very much po, guys. Napunta po dyan.
Thank you very much sa one viewer dyan. Salamat na marami. Salamat, Sisi Benhel by Ibs Love Vlog. Oh, inalis ko na, Jaira. Huwag mo na lagyan, anak ko. Huwag mo na lagyan. Masisira yan. Tignan nyo nga. Lalagay-lagay ka, malilimutin ka naman. Thank you very much po sa 3 viewers dyan. Maraming salamat, guys. Update lang po tayo, guys. Kasi mababa na yung WHD host. Kailangan ko lang po mag-live talaga. Salamat po sa supporter po dyan. Maraming nagsusupport. Salamat po. Salamat na marami sa 2 viewer dyan. Maraming salamat, guys. Si Cassie Dan Ma'am Ibs. Cassie Di Chavez Dan Ma'am Ib Vlog. Thank you Cassie ha, thank you. Salamat sa pagpunta mo. Dan Ellen, dating dikit. Friend na natin yan, si Ellen PH. Mga kasamahan yan ni Cassie Di Chavez at saka ni Ben Hill. Thanks, si Cassie. Salamat din sa'yo, salamat. Maraming salamat Ellen sa paharang mo dyan. Maraming salamat. Cassie Di Chavez. Daway pa ito.
Ellen. Thank you. Thank you, Ames. Thank you. Ames, thank you sa pag-stay mo dyan Salamat, salamat marami. Hindi, huwag mo nilalagyan ng ano to ng lock Be. Salamat, Eve, sa pag-stay mo dyan Salamat na marami. Isa ka na, isang cellphone gamit ko Marami kang cellphone, wala naman load. Wala kasing wifi dito sa bahay. Hindi naman naputulan, kaso kailangan mo ng bayadan para magtuloy-tuloy yung wifi. Hirap lang kasi na walang hanap buhay ngayon. Dati tuloy-tuloy pero naputol hindi naman naputol yung wifi, wala lang yung service niya. Mahirap ngayon pagka hindi ka nag-live. Dapat sa loob ng isang linggo o kaya mas maganda araw-araw para hindi nababawasan yung WH mo. Mabawasan mo siya pa konti-konti pag hindi ka nakapag-live. WH mo ang mababa ngayon. Halos lahat ngayon. Kasi si Lolo. Medyo mahigpit. Yung 84th leg ko. Thank you very much nag-stay dyan. Salamat na marami guys. Salamat. Ano yung kukuha ni Kuya Mijay? Thank you very much po sa 2 viewers dyan. Maraming salamat guys. Hindi ko... Nag-uslong kayo mga agwanan. Isa na po kayo guys talagang isang cellphone lang kung monitor ko lang gamit ko. Sabi mo pag may sayal! Sayal daw.
Thank you very much po sa 2 viewers dyan. Maraming salamat guys. At sana ano naman tayo, karoon ng konting grasya. Pagdating ng ano. Kasi hindi ko alam kung sigurado kasi. Isang oras pa lang ako. Isang oras pa lang. Thank you very much sa 2 viewers din. Maraming salamat. Kasi gaya dati na maraming tao kasi madalang na ako mag-live na yun. Bakit kaya tao? Ang problema pera. Pagka ng problema ka sa pera talaga pero hindi naman problema importante. Pero din, ang pera kasi siyang nagpapatakbo ng buhay ng tao. Siya rin ang gumagawa ng lahat ng paraan para meron kang kasama, meron kang kaibigan, at meron kang mga gamit sa bahay. Pero material na bagay. Pero para sa akin, mas maganda rin yung mas maganda yung may kaibigan ka pero dapat respetuhin mo din ang isang kaibigan na nagbibigay sa'yo ng pansin at binibigyan ka ng pansin, binibigyan ka ng suporta ng kaibigan mo na marunong siyang umunawa. Kaya bilib ako sa tao na yon na nagbibigay sa akin ng suporta. Bilib ako sa kanya. Bilib ako. Kilala ni Ibs yun. Kilala ni Ibs. Napakabait niya. Hindi ko malilimutan ang tao yan. Talagang number one yan. Number one. On my mind and in my heart. Hindi ko malilimutan. Thank you very much po sa 2 viewers dyan. At saka kailangan natin magsuportahan sa isa't isa. Kaso pagkalimbawa yung isa naman susuportahan mo, hindi naman suporta. Kahirap ng ganun. Ang hirap talaga ng ganun eh. Kailangan sa YouTube talaga support lang each other para magkaroon ng importansya ang bawat isa. Kaso kasi meron namang iba na susuportahan ka lang niya o susuportahan mo siya pagka halimbawa may pakinabang ka. Oo nga, Ibs, tama yun. Kasi nakikita ko doon sa sa iba naman, hindi naman doon sa Thank you, Ibs, thank you. Dalawa na yung ginamit mo, Ibs. Salamat, Ibs. Thank you. Ang sarap nung pakiramdam na may kasama ka, meron kang karamay, at meron kang nagsusuporta sa iyo. Ito guys, galing ito bigay ito ni Sherry 17. Isipin mo galing pa ng Saudi yan. Binigay niya sa akin. Bigay niya.
Kaso kasi ito nung sabi niya dito, baka hindi mabuksan. Hindi, bigay ito ni Sherry 17 Eves. Baka daw hindi ko raw mabuksan. Kasi ito walang ano eh, wala itong ano, yung tawag dito, walang, ibig sabihin ito, yung card, yung lalagyan ng contact number. Wala siya. Ano lang, memory card lang, walang lagayan ng ano, lagayan ng contact number, yung sa contact number. Yung SIM card, wala. Wala siyang SIM card. Hindi siya pwedeng lagyan. Oh, walang SIM. Pero ano siya, Huawei siya, Huawei. Walang SIM card, ano lang siya, memory card lang. Pero nagagamit siya, pang wifi lang, oo, pang wifi lang siya. Bigay ni Ibs, ni Sherry Ibs, ni Sherry 17. Galing pa ng Saudi yan. Ganda nga. Di sa bata lang. My friend Lee Sun Sun, thank you very much for staying. Maraming salamat sa iyo. Thank you very much, Lee Sun Sun. My friend Lee Sun Sun, how are you, my friend? Maganda siya. Ginagamit ng bata. Yung anak ko, yung isang anak ko. My friend Lee Sung Sun, how are you, my friend? Thank you very much po sa 4 viewers. 5 viewers, maraming salamat po. Thank you very much po, guys. Ito naman, bigay ni ano? Bigay ito ni... Kasi dati, isa talaga cellphone ko, ito lang monitor na to. Yung isa kong cellphone na main channel ko. Tapos ito, bigay ni... Sino mo bigay nito? Limutan ko na. Isipin ko muna. Walang listahan ko. Thank you very much po sa 5 viewers. My friend Dragon Gaming, hey, how are you, my friend? How are you, my friend? How are you? Long time no see, my friend. I always, I just forgot to comment your videos. That's a new video again. I have to watch it when I finish because I just using my only one cell phone. I'm just using data only. I have no Wi-Fi at all. So I'm just using data for live. When I've done to my live stream, my friend Dragon Gaming, I have to go to your channel to your new video. My friend Dragon Gaming, thank you very much for coming. Don't forget to thumbs up me. My friend Dragon Gaming. Dragon Gaming, mega shout out by Ibs Love Vlog. Ibs, puntahan mo si Dragon Gaming. Very supportive yan, tagal, basta nag-live ako, napunta dyan si Dragon Gaming. Magaganda yung niya, yung mga videos niya. Sarap, nakakaalis ng stress yung mga videos niya. Thank you very much sa Dragon Gaming.
OTW Dragon Gaming by Ibs Love Vlog. Ay, kay ano, kay Dimple Love. Si Dimple Love. Si Dimple Love, bibigyan nito. Thank you very much po sa 4 viewers dyan. Maraming salamat, guys. Angel Benz TV. Dimple Love. Oh, si Dimple Love yun. Si Dimple Love sa may bigay nun sa kay Charis. Yung isa kay Dimple Love ito galing. Thank you, Magalit. Shout out, Ping. Thank you very much, Ping. Salamat, Ping. Thank you very much. Huwag niyo naman kalimutan tamsa si host. Thank you very much. Pasensya na kayo. Isang cellphone ang gamit ko. Nakadata pa nga lang ako. Nakadata lang. Thank you very much, guys. Salamat. Salamat ng marami. Ping, thank you. Thank you, Ping. Salamat. Thank you. Shout out to everyone. Dami ng message sa GC. Hindi ko magamit yung yung main ko nakalagay doon, nag-message sa main ko. Dan Dragon Gaming by Ibs Love Vlog. Thank you Ibs. Babalikan kanya si Dragon Gaming, napaka-supportive niya. Pag nag-live ka, pupuntahan ka rin yan. Ting, puntahan ko na lang mamaya pagkatapos ng live ko. Naka-data lang kasi ako eh. Hindi ko magamit yung cellphone. Walang wifi, wala. Walang wifi eh. Pang-support sana yung isang cellphone kasi walang wifi eh, wala. Naka-ano lang ako. Shout out Ibs by Ping Darcy. Salamat Ping sa pagpunta mo. Ay, nag-warning na siya. Dan Ping by Pamilya Channel. Thank you. Thank you, Ibs. Thank you. Ate, pinatog na! May banda! Ay, shit!
Huwag niyo naman kalimutan guys, tamsakan si host. Being done by Dragon Gaming. Thank you, my friend Dragon Gaming. Kay Malti Bingbing, no trabaho na mo. Guys, inom na ako tubig, inom tubig. Bubot ka? Thank you very much po sa 3 viewers dyan guys. Salamat. Ping, balikan mo na lang si Dragon Gaming. Pag nag-live ka, pupuntahan ka niyan. Supportive yan si Dragon Gaming. Makikita mong bahay niya, laki. Dan Tamsak, Sir Lee Sung Sun. Friend natin yan, Ping, sa ano, taga Korea. Si Lee Sung Sun. Bagay, lagi din naman nasa live mo yan eh. Si Lee Sung Sun, di ba? Dano ma, inuman ng tubig. Lagi ako uminom tubig eh. Kailangan uminom ng tubig. Init, sobra. Thank you, Eve, sa pag-stay mo dyan. Ping, kumusta ka na, Ping? Ping, kumusta ka na, Ping?
Kala ko pupunta si ano eh, si Breda. Kaso lang si Breda, ano ata, nasa labas sila, hindi sila ano, wala siya sa bahay niya. Nag-message sa akin kanina eh. Thank you very much po sa 4 viewers dyan. Maraming salamat guys. May tatanong sana ako kay Breda eh. Mahaba na naman yung buhok ko. Mahaba na naman. Mapagupit na naman. Iwasan nyo pala guys yung ano. Halimbawa, magda-live ka. Tapos mag-upload ka ng ano. Huwag ka mag-upload ng video pag magda-live ka. Kailangan after 1 day, saka ka mag-upload ng video. Mahirap pala yun, ganon. Magkakaroon ng depression. Required ngayon yung short videos. Kailangan, ba, ang videos ko short ko, konti pa lang. Mahihina pa yung ano niya. Dan Tamsa Kashi by Ping Garcia. Thank you, Ping. Ping, kumusta ka na, Ping? Have a great day, everyone. Make a shout out, Auntie Clifford. Auntie Clifford, make a shout out. Thank you very much po guys sa 5 viewers. Clifford. Oh, double F. Huwag niyo naman kalimutan tamsakan si host. Mega shout out, Lynn Tamayosa, mega shout out. Thank you Lynn, thank you Lynn, thank you. Salamat sa paharang mo dyan. Salamat, may harang pa pala ako. Isang linggo na siguro wala akong live eh, kaya makapag-live na wala sa panahon. Mahigit pa isang linggo. Mahigit pa. Salamat, may harang pa rin ako. Sisilin by Ibs Love Vlog. Hello Ibs by Lynn Tamayosa. Thank you, thank you. No. Thank you, Lynn. Sa pagpunta mo, Lynn. Mamaya may tatanong ako sa iyo sana sa... Mamaya na lang, may tatanong lang ako. Thank you very much po sa 5 viewers. Maraming salamat guys. Manang Aw, may shout out. Manang Aw, thank you. Salamat sa paharang, Manang Aw. Ang mayabang na puno. Noong unang panahon, may dalawang Manang Aw, thank you very much ha, Manang. Salamat sa paharang, salamat. Hello, shout out si Celine by Ping Garcia. Ito po nyo manata, ito po nyo. Ito po. Sang sangit ni. Apay palong. Thank you very much po sa 6 viewers dyan. Maraming salamat po.
The Bluetooth device Sila is sa loob. the Bluetooth device is connected on Hindi na doon. Kaya unag. Sige na. Is it really here? Oh, hello, boys and girls. Maggie invited me to a Halloween party. I think he's here. Yes, he is here. This splendid-looking house. Manangaw, kumusta ka na Manangaw? It can't be here. Is it really here? Salamat sa parang mo dyan, Eve. Salamat. Kanina, nag-warning din. Guys, nagbaba ng ng link si si Andy Clifford. Puntahan naman natin guys si Andy Clifford. Puntahan naman natin guys si Andy Clifford. Guys, please pakipuntahan naman. Huwag niyo naman kalimutan tamsakan si host guys ha. Pakitamsak naman guys si host. Guys, pakipuntahan naman si Andy Clifford din sa binaba niya link. Pakipuntahan naman guys, please. Puntahan naman si Andy Clifford, guys. Yay! Pagaya! Manang, hello. Manang, hello. Ayaw mo tatta, Manang. Ayaw mo tatta. Sa may baga nga adakat abroad manan.
Nagsubli ka man na dyan, Bruden. Anang aw? Guys, pakipunta naman si yung binabang link ni Andy Clifford, guys. No, here in Ilocos. Ilocano dyan insaok, tapos kwa, English. Okay, sige, English na lang. Thank you, Manang, sa pagpunta mo. Thank you sa support. Hindi nyo naman kalimutang thumbs sa kasi host, guys. Nakabalik na uli si Kabsat Pinoy Hawaii. Kabalik na uli sa Hawaii. Thank you very much po sa 5 viewers. Maraming thank you very much sa suporta. Thank you very much po sa 5 viewers. Maraming salamat, guys. Maraming salamat. Alisin mo yung speaker. May kumakanta. Sige na. Guys, pakipuntahan naman na yung binabang link ni Andy Clifford, guys. Pakipuntahan. Salamat na marami po sa 5 viewers dyan. Maraming salamat po, guys. Thank you, Manang, sa pag-stay mo dyan. Thank you.
Ay, naku, nag-warning na. Dan, tamsak, dan, dikit sa'yo. Bobby, by Pink. Ah, si Bobby ba yun? Si ano, yung si Andy Clifford ba yun, Pink? Si Andy Clifford. Dan, tamsak, dan, dikit sa'yo. Bubbly. Bubbly ba yung Andy, ano? Andy Clifford? Bubbly. Bubbly. Ah, thank you, Ibs, thank you. Salamat guys sa 5 viewers niya. Maraming salamat. Kahit paano meron mga bisita na dumating. Salamat na marami sa inyo lahat. Wala akong tubig guys, kulang tubig. Thank you guys, thank you. Thank you Manang sa pag-stay mo dyan. Thank you. Pakitama sa kanya naman guys, ano, si Andy Clifford. Si Bubbly pala yun.
Magkano ba niload mo? Paraang data. Ang paraang data. Ang matang kuya-kuya. Ano mabaling pambuya di ay pangkulaang. Alis na namin. Alis. Thank you very much po sa 3 viewers dyan. Maraming salamat. Ibs, thank you very much. Manang, thank you. Ping, thank you Ping. Ay si Andy Clifford, nandiyan pa pala si, si Bubbly. Talaga na 40, ay buhay ka. 42. Nagat niya yung kamanan. Bubbly, Dandikit sa'yo by Aurelia Kruger. Ay, naku, sayang Manang. Sorry Manang ha, wala akong wala akong, nakadata lang kasi ako. Wala akong wifi. Kaya hindi ko mapapabalikan si Kapsat Pinoy Hawaii Farmers. Hindi ko maibaba yung kanyang Oh, Manang. Si Bubbly. Bubbly. Sinabi kanina na ni Ibs Love Vlog. Hindi ko may bababa yung link ni Pinoy Hawaii Farmers kasi isang cellphone lang gamit ko. Thank you Manang, thank you salamat. My friend Lee Sung Soon, thank you very much for staying salamat. Ay makapagdikit kausap ko si hubby ko. BG lang aling. Okay, sige Manang. Sige. Salamat Manang. Salamat. Thank you Manang, thank you. Maraming salamat sa pagtambay mo dyan.
Mamaya mag-ano na rin ako. Mag... Ping, thank you, Ping. Salamat, Ping. Mag-out na rin ako mamaya kasi ano, baka maubos yung data. Naka-data lang kasi ako, ginamit din kanina eh. Be safe everyone. Thank you Bubbly. Thank you. Salamat Bubbly. Salamat sa pagpunta mo. Salamat very much. Thank you. Thank you Bubbly. Salamat. Brendan. Sa'yo din yung Brendan. Di sa yung picture kasi kaya sabi ko Bubbly na lang. Thank you Bubbly. Thank you, Abe. Sa pag-stay mo dyan. Thank you, Abe.
Last 10 minutes na lang tayo guys. At mag-out muna ako, mag-out. Ang dahil binabang ang dahil binabang link ni ni Andy Clifford, ni Bubbly. Parehas pala yun, parehas pala. Guys, thank you guys. Nagwa-warning na yung data ko. Nagwa-warning na siya, oh. Guys, thank you guys, ha. Bye-bye. Salamat guys. Baka biglang mamatay eh. Kailangan ko Guys, salamat na marami guys. Salamat na marami. Nagwa-warning na yung data ko. Manang out, thank you ha. Ibs, thank you very much. Ibs, maraming salamat. Manang out, thank you. Thank you very much, thank you. Maraming salamat. Nagwa-warning na yung data ko eh, oh. Bye. Thank you very much. God bless sa lahat. Thank you very much. Salamat sa lahat.